Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Hindi pa nagsubli di programa tayo ay topiko mga idol. Tuloy-tuloy titi man pinadamag inatangal daw. Ako na ni Idol Dennis. Akita Pati FM. Naka-simulcast coverage ta Manila idi ko ni Idol Dennis. When amin nga radyo idi. Actually awan gamin ti Nakatutok na TV amin ta idi ko sa awan mo gamin sa cellphone awan lang ang nakaslatat ta nga it's in your fingertips di kaya informations. Anyway, kanta na ko. Baba ni Doc Joey C. yes. Magkaisa? Yes, magkaisa. Dede apo kata kandang idolwan ni Idol Glenn. Anyway, malagip ko deta kasi kadi kita nga panahon deta DJ magkaisa tapos iti siguro anya day din basta kada di basta December siguro di 86 87 deta day di time nga We Are the World Michael Jackson said We Are the World. And nakakatuwa lang kasi after 21 years day di kuada kaya da nga nagbalin nga makasaysayan detoy nagbalin nga mahalaga sa pagbabantay ng kalayaan at katotohanan. Anyway, kadadya nga very young mind ko hindi ko yes. Ano ito mapaspasama kasi ni pa Manila. Actually ni nanang ko hindi ko nagpa Manila pa kasi they are in the Department of Agrarian Reform pero hindi sila department noon. They are Ministry of Agrarian Reform, Ministry ti department sa ang Ministry of Agriculture, Ministry of Ministry sila hindi ko. And then napanisunay di ko ano tinubar media apay nakayelo ka kasla kasjay. So magkumpikto tag di ko no apay adda ka kasjay. And then kasjay gayam tinapasama adda day di lablaban da nga ko. And then not knowingly nga DJ syempre as an Ilocano kid napigsa ka ata Ilocano Horti President mismo nga EJ imagine siya kagbasbasa ak taika idi ta Immaculate Conception Academy kanayon ko nga malabsan ta Balayda ita sango ayan ang Balayda Marcos dita lang data ti Balayda presidente ti Pilipinas and then suddenly imbagada nga napan and then idi kaya da nga kaya da nga min nga agbalin nga dito yun bagala nga kaya da nga agbalin mat nga democratic ti Pilipinas actually democratic tayo nga talaga ada dictatorship nga mapaspasamak no kasanot pampamay gamgamulon ni Apula kay idi ko but the Philippines makita nga ti balor ti piso idi ko dolyar ti agpadadalang. Parang medyo ko 1 peso ti booming economy. 1 peso ti ti kwarta ti Pilipinas ti dolyar idi kwat kasi mga 1:1 idi ang itatang 1:50 dollars kasi han nga kasi ay $50 $1 is to 50 pesos $1 before is also 1 peso kasi kapigsa ti kwarta ta idi and then napintas ti biyag idi mat kidi DJ la ti problema tayo ti issue tayo lang idi ko we have a strong leader nga haanda nga mapatalsik kasi jay okay I have my own bias kasi Ilocano na ken ni Apula kay nak no ikit-kitaan tayo but in the whole sense of the Philippines, it's a nation tayo di ko nga talaga nakita da nga there's something wrong in the Philippines siguro and then we needed another leader isukar nga DJ di ko and then hanmat nga pinatulan ni ko ni Apula kay digidi ag anya DJ ada TEDSA sa kuna nang di ko baga DJ may salaang nga command ko nga mabalinda nga paltugan deta it will be a bloodshed nga mahanan sa kinaya nga kinayat at siyempre no kuna na idi kwa digito Pilipino digito iso nga kwa he chose to go to Paway but he went to Hawaii that's the story mga idol kasi meron naman siyang place dito sa Ilocos Norte kasi in Ilocos Norte ito yung mati kasla anyit mga wag na ito yung mati ayan natin talaga nga fortress na
Iso nga ngem in kabilda mo je Hawaii. Iso nga na-stress Yes. si Giant and then doon na rin siya namatay. Yon yung story ni Apulakay, but the context of EDSA is about the laban ng Pilipinas on dictatorship. Oo. So, Okay, so, yun yung talagang main niya, may main purpose. main Hindi purpose. nga kuha ng mga idol. And Sino ti presidente ko mga pa ikat na kung maidi time nga EDSA dos contres. ni Erap si Tedra Dos. Edsa Dos. February mo tla idi? Haan? Actually hangad aman sa January to February mo talaga kadigidi yung times, and then Ay, okay. Edsa Dos. And then ang the funny thing was I was there, Adaki Jay, nakita ko siya na. Adaki Jay di ko. And then Well, syempre, lakay kayo din eh. Adaki GMA din. And then siguro ti ko din. Dapat di time nga ko ano din nakakatawa. They di mutiny. They di talaga nga inkwada ti Anya naganda ni Kwan? Ni Senador Trillanes. DJ na panda. Dati, Inkwada kwada pala ni hindi. mutiny DJ. May isang DJ Harrison sa iyo. Oo, di ba mga idol? Oo. Pero nakakatuwa kasi DJ nga paspasamak. Nang trigger met ka digito tattaon. Apay kasto iti. Kung saan na lumaban eh. Oo nga kasi kung nada medyo nasasakal na tayo. And the purpose of EDSA is before kaya dala nga parwaran DJ talaga nga dictator. Itatan no DJ medyo konting sakal laeng problema meten. Ultimo ubing. Actually naka-subsobra mo ti freedom of kwata itatan. Aglalo ka digito ubing di da mabawten kada dida. So pay ang alam mga idol, datoy EDSA People Power. This is just an eye opener. Kada tay amin na sa kapada. Tap no etikasta akat we have those freedom of freedom. Hantay ko mamot ka abuswen mga idol. Tapos kasta tuloy-tuloy pa rin ang buhay. Enjoy pa rin ang buhay, di ba? At kasi magbagay ni idol Dennis parang special ananan sa iti tawag na naka-cute ka naka-cute talaga. Nakamay-met nga padas kada idol Dennis Edikwa. Kwada di kita Edikwan, teenager da Edikwan, mga siyak Edikwa ubing agpahingam da idol Dennis Edikwa, ag teenager dan mga ag high school da siguro Edikwan. Ay, lalakay da din. Ag high school mga grade 6 da kasi iso da Edikwa. Or basta kada din nga pa na amuda ti bubraan da Edikwa di kita. Ngam syempre ka tingamin state tayo dito Ilocos Norte di ko awan una iti problema Yes. awan ti hanga kasjait kasi we are very much very much in love with the Marcoses talaga. Lalab na tayo ti ko nga talaga. Iso nga the solid north. The solid north. Ay, iso pa yung Jackson, nagsoka. Rebs. Iso nga the solid north tayo. At may ka dito yung nga talaga awan team ako lang. Ilocos Norte edikwa panahon da apo Marcos Senior. Akat ada ba di ba kunamat lang ang curfew di? Or adalata nakarubat ti soldado edito saan? Silang naramdaman da kano nga DJ nga ko Manila. Ito nga min siguro amo yun katrigeran da hindi. Amo yun dito kanong iti Ilocos Norte ha mga kasi kakwana ha mga kasi nga ka stricto ti ko ti ije nga min ti talaga nga nagkuan ti agre-rebelde dan. Ito nga min ka apay kung magrebelde ka lalab na kanti ko oh, di ba? Kasi ano kang rebelde no ayatam deta mang pakpakanan na ka as in nga talaga nga dugdungon na ka and then iso nga deti sol ag problema nga ron digidi. That was the time nga kuna ni Ma'am Amy idi ko nga dedi I have a problem na agar arami dat pelikula dedi may himala himala made in Malacanang himala idi uno na and then kasi we have cast DJ cast nga rod kat dapat ado ti tao ka DJ himala iso nga nagado DJ daan nga himala nga pelikula ni Nora Honor Ma'am Nora Pio Nora Honor DJ Nora Honor DJ problema na nga
awan cast, awan ti may kabil tayo dito. Kasi Oo. that was at Barren Island. Teka lang ng Barren ko. Awan talaga Awan tao. dito. I have awan problema. Sakti mang kwa ko na ni Aimee, ni Madam Aimee nga adda nga min solid north dito. Yada dita. Ayabak amin nga di solid north ti Ilocos Norte mo pandadjay. Ala kami siyak makamukad ako. Ada ko na iso nga nakatado nga kano nga impatulod na nga trucks ti soldado in kabil da amin ita sandun sampay nga kasi imagine niyo dito mapanta sandun sa awan awan niya dito Pwede solid nga kalsada. awan semento na Awan. anyway dito naramid nga kasla digidis aspalto nga nga mapanita ko ita suba. DJ pa lang sa idi ko ta adad yung arte Malacanang of the North. Dum ko na I can bring them there ko na ni Di ka di... So nga da solid norte. Alis ko lalab ti Ilocos ti Marcos is idi. So nga di awan problema mo idi ko pi manata. So nga rod. And then everyone is kasla lang kuma tirik na ti Ilocanja idi patalaw ni Marcos. Ket Dahil nagsakit met tinakim alang road ke imagine ang tatatang mo na pinagtalaw na yung kabil damit ijay Hawaii for example so I can also imagine the feelings Ay, of kayang ti anan ni ibagbagan ni Kuya Dennis. I-playtan to nga special presentation ti Martial Law. yun yung martial law Ito madamdama. dahil so the martial law babies Ay, the Kuya Dennis? yes they are the baby, martial okay. babies nung hindi na yun naikwa deta martial law ngamin iso dati Pati siya, kami na yan. actually idi aglipas ti ko idi aglipas ti martial law isod pinakayanak me kasi it was 1970 Post-martial law. when kalkalpas iso na DJ pinakayanak ko iso DJ mayatan day kasi okay na Ada pa nagwaywaya sa. Daya minsa bas GT ang boyboy na tagundaway pati ni Jocelyn Dumlao ang bayan ni LJ. Ang ganda ng Hello. pagkaistorya anti ko Sugarod. No talaga nga in kayo bisitaon in Kung the basaan nyo na laing. timeline ti Liblibruyo. Noel Sabas ng Palan, Daisy Juan, Carlina Malaki, Clarita Tangonan, ni Pay Lorna ti Liag, Lorna ti Ilaga? Tolentino. Ilaga. Jennifer Jen Pamani, hello king ka ma'am. Angelo Kinay Manipod Baay, ni Ma'am Marites Tolentino Liana, Miles Garcia, 6 to Mamwad na imbaga bigat mo sir. Sila sir, kaano ka na iyanak? Ada kay di pa na when da apo makuyen. Deto'y martial law ako na da. Ken Idol Glenn, adalang i-announce ko aya. Yes. Nagawid ka nun detay balasang na mabugpukaw idi malim kalman. Ni Miss Lumbo. Juan Miss Lumbo. Kuna deti kapitan. Sir ma'am, good morning. Si Mang Betbet lang tine. Blatter mi nga sapsapulen min ma'am sir dirabi. Agnagan Hanalumbo from Barangay Nagtriguan Pinili. Thanks sa adongan anos yo idi may kan nagpatulong idi Sunday. Sir ma'am, in text sa JPNP sa Nicolas. Anyway, Kapitan Lea Lumbo ti Barangay Nagtriguan. Ay, hello kada kayo apo dito na yung Nagtriguan na pinili. Nagawid ba't laingin dati balasa nga sarsarakin tayo mga idol. Walang nagbakasyon. Hanapan ka nung kini boyfriend na. Ngayon, edi kitnapan siya ni boyfriend na. Ometen. Okay. Baka dalang lamang palamis lang siguro ay ha. Baka- Baka hindi kasi mabalasang ka kaslakan ni Rain talaga nga. Nagbalik ng mga Rain Santos ite So, nga for 3 minutes. Hello, gang ka. Sir Roger Kakayurin, Manipod Paway. Hello, sir. Ay, ni Roger Kabachudeta. Ay, May isang Roger. Tasirmata, hindi ko. Ay, hello Sirmata Apo babies. Roger Kakayurin. And speaking of Kakayurin, hello kay Kaapo Police Captain Ashley Kleiner Kakayurin. Apo Hepe, Eddie Ben Pisarat, thank you for accommodating me yesterday. And of course, itapay Paway ni Hepe yun, ni Guapulis, ni Apo Police Captain Jackson Sugayan. And happy birthday, guys. Di Malim Kalman, Apo Police Major
Antonio Marzan, iti PNP pinili, Apo Hepe, ano yung mga panagkasakay mo, hindi malam kalman. Mga idol tuloy tayo tupay, dito yung hindi mapagsasaritaan, kapunta apo iti imparok at PNP nga statement, ken dito yung pulis yung panagbantay into no bigat. Iti biyang iti PNP dito na EDSA. Wow. EDSA Shrine dito na Metro Manila. Oras Sintero, Pilipinas, alas 5:47.